everyone! Welcome back again sa aking YouTube channel. So for today's video guys, medyo maigsi lang yung video na ito dahil gusto ko lang ipakita sa inyo or i-unbox yung in-order ko sa Lazada. So sa Lazada ko to in-order yung sobrang nagte-trending ngayon na rejuvenating set at sobrang na-intriga talaga ako kasi sobrang dami ko din nakikita sa Facebook, sa YouTube na mga vlogger na nagre-review nito, yung mga epekto sa kanila na sobrang ganda daw, magiging Korean glass skin ka daw, ganyan, etc. And then, ayun, eto yun. Yung Rejuvenating Plus Set na Prestige. Ayan, alam ko yung iba sa inyo alam na to or yung iba sa inyo nakagamit na or yung iba sa inyo okay yung epekto at gusto ko din siya itry guys. Kahit ako, naa-amaze sa mga nakikita ko na talagang maganda daw talaga ito at itatry ko siya guys. So sa videong ito, i-unbox ko siya at gagamitin ko siya at itong produktong ito ang magiging skincare ko sa loob ng 1 linggo dahil ito lang muna yung gagamitin ko kasi titingnan ko talaga kung ano yung effects niya sa akin, kung maganda ba talaga. So ito yung magiging skincare ko, paulit-ulit na naman ako. So ayun, sobrang na-excite na akong gamitin siya. By the way guys, yung soap na gamit ko na siya, normal na parang Kojic soap lang naman, which is sobrang okay for me ha, kasi sobrang fan ako ng mga Kojic, ganan. Kaya okay sa akin yung soap. And then, ayun, tatry na natin yung toner at yung cream. At babalitaan ko kayo siguro mga after 7 days kung ano na magiging resulta sa akin kahit ako na-excite dahil ang dami ko talagang nababasa na ang ganda talaga ng effects sa kanila at sulit ang pagbili nila dito. By the way guys, nabili ko lang to ng 280 pesos ba? 280 pesos. Basta ang binayaran ko sa Lazada is 330 pesos lang. So, ayan. Itry na natin siya. So, this is what the packaging looks like. Sobrang girly nung packaging niya. At kung may mga mahihilig dyan sa pink, ganan, magugustuhan nyo yung pagka-package niya. Pero, hindi naman yung packaging yung kailangan natin dito. So, ang kailangan natin yung epekto or magandang epekto ng produktong ito. So, sobrang ganda nga ng packaging pero hindi naman maganda yung effect. So, ang titingnan natin dito ay yung epekto na maibibigay or yung benefits na makukuha natin sa produktong ito. So, ito yung Rejuvenating Plus Set na Prestige. Ayan. So, dito sa likod, nakalagay dito yung kung paano nyo gamitin or how to use. Ayan. How to use step 1, 2 hanggang 3. Ayan. Meron ditong step 1, 2, 3 kapag umaga nyo siya gagamitin. And then kapag gabi, nakalagay din dito yung step 1, 2, 3. And then, ayan, nakalagay dito yung iba pang information about dito sa product na ito. So, buksan na natin kung ano yung laman ng ating Prestige Rejuvenating Plus Set. So guys, ito yung mga product ng Prestige Rejuvenating Set. 4 siya. Merong soap, Kojic soap, and then merong toner. Ayan, yung toner nila. Merong 2 cream na para sa tanghali, and then tong isa is para sa gabi. So, night cream, and then ito yung isa, day cream. So, dahil ngayon hapon na, magagabi na rin naman, ang gagamitin ko na cream is itong panggabi nila, yung Rejuvenating Plus Cream. And then, nakapaghilamos na din naman ako. Nagamit ko na yung soap nila. So, ito yung gagamitin natin, yung toner at cream lang. So, papakita ko sa inyo na gagamitin ko siya talaga para malaman nyo na ginamit ko talaga. At titingnan natin or magpi-film ako ng siguro after 1 week kung anong effect sa akin, kung talagang nagtitiklop siya, kung maganda ba, at kung magiging Korean glass skin ba tayo. So, let's see. Ito yung toner nila. Normal na toner lang naman. So, ayan. So, ngayon na-apply na natin siya sa ating face.
Anyway guys, about naman dun sa smell or yung amoy ng toner, for me ha, para sa akin, okay naman yung amoy. May konting maaamoy ka na medyo matapang, pero kaya naman. In fairness nga, may naamoy akong parang kakaiba na ang bango talaga guys. Pero may konti na maamoy kang matapang. Share ko lang kasi ayun nga, tapos na ako guys mag-apply sa aking face nitong toner. Medyo mahapdi siya. May mararamdaman kayong konting hapde sa inyong face. Ito yung first time na pag-apply ko ha. May nararamdaman akong konting hapde sa aking mukha na okay naman. Kaya mo naman tiisan. Ang inaalala ko lang guys, di ba? Na siguro mga after 3 to 4 days, hahapdi na to guys kung magtutuklap na siya or magtitiklap na yung aking face. So, sa pag-a-apply ko siguro ng toner at cream, medyo mas makakaramdam talaga ako siguro ng mas mahapdi pa sa nararamdaman ko ngayon sa aking face. Pero okay lang yan guys, tiis ganda dahil gusto natin makuha yung Korean glass skin. Okay guys, tapos na ako sa toner at dito na tayo sa kanilang cream na Rejuvenating Plus Cream. So, ibig sabihin, ito yung ginagamit kapag gabi dahil hapon na rin naman at magagabi na ito na ang gagamitin ko. So, yung isa kasing pinakita kong cream ito, sa tanghali nyo siya gagamitin. Yung sunscreen gel cream with SPF 30. So, ngayon itong i-apply ko yung Rejuvenating Plus Cream. So guys, ayan yung pinaka-cream nila na medyo nag-cream talaga ang kulay. Cream ang kulay na medyo nagla-light yellow. Basta ayan yung cream nila. And then, when it comes naman sa smell ng product, okay din. For me, hindi din ganun katapang yung amoy ng cream nila. Kuha lang ako ng konti. So, ayan. Apply na natin siya sa ating face. So guys, ayun, tapos ko nang ilagay or apply yung mga product na binili ko, which is itong Prestige Rejuvenating Plus Set. So, excited na ako sa magiging resulta kung maganda ba talaga to. Kung talaga bang magiging Korean glass skin tayo dito sa produktong ito. Sana maging maganda talaga ang epekto sa akin. Sana maging hiyang kasi sa lahat naman ng produkto ay hiyangan. Kasi magkakaiba tayo ng skin types. Pwedeng hiyang sa akin, pwedeng hindi naman hiyang sa inyo. At pwedeng hiyang sa inyo at pwedeng hindi naman hiyang sa akin. Kaya hopefully sana maging okay yung effects din sa akin. So, ayun guys, babalitaan ko na lang kayo sa mga susunod na araw or after 7 days kung ano bang effects na sa akin, kung nagtitiklap na ba, kung maganda na ba yung epekto sa aking mukha. Babalitaan ko kayo guys. Gagawa ako ng another video or another vlog about sa product na ito para malaman nyo kung ano ba ang magiging epekto niya para sa akin. So, that's it for today's video, guys. Sana nagustuhan nyo ang aking video today. Kung hindi pa po kayo nagsusubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-click mo na din ang notification bell button para updated po kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. Thank you so much again for watching, guys. See you on my next video. Bye!